kalabasan sa araw na ito, ipapahatid natin ang pagmamahal naman ng isang anak sa kanyang magulang. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay Sugkong, Poso Rubio, Pangasinan. Para ihatid kay Ma'am Wen Magulong na nagse-celebrate ng kanyang ika-53 birthday. So ayan guys, ang napasurprise sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Winnie Gulong at si Kimi na nasa Kingdom of Saudi Arabia. So ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami guys at ating tunghayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa napahatid ng kanyang mga anak. So anong hinihintay nyo? Tara na! Ginagawa mo? Anay Wilma po, Gulang. Wilma po, Wilma Gulang. Ito pala. Atat kay daman. Ay, mabagin niya makatungtong po isuna. Kasi kayo kay asawa na ay. Sige po tatay, sige po. Ay! Ni Madam Wilma ka daw. Ni Wilma, iya ba? Wilma! Wilma! Po tay. Madi kayo pa'y nakasukat. Ha? Madi kayo pa'y nakasukat. Ada pa panan tayo. Andun. Pahingin ng umaya. Oh my God, tatay, siyempre, birthday ni Nana. Nakakabata ko, tagsay-saylaan. Sorry, tayo sa doon. Yung mga kayong pa yan. Ay, mana tay. Panganak mo na, di pa panan tayo. Ang aming kamay. At sisinagsok kayo, di ba? Natago pa pala. Nana, kayo pwede yun. Ana, hindi parang na kayo. Ano pa ng kayo kami? Dapat patigiban. Bagyo. Mga kay-kay-kilay. Sinusumuran. Akiya, pagkanang kayo ba? Akiya, pagkanang kayo ba? Akiya, pagkanang kayo ba? Bakit di nasan? Sumurot, di Market. Pati sumurot. Kaya mabugin. Ako tagluganan ni Manang. Ako tagluganan ni Manang. At taglugan ko ba? Kaya ako. Sige na rin. Dito yan, Madam. Umaya ka ta. Oh my God. Siyempre, makakapalitan ko na umay. Yes. Ayan. Eh, di ba? Maumakan kami gabi. Ay. Hindi, pagsasama walang malikot doon sa inasan ah. Sama walang malikot ah. Ayoko na. Hindi, ayaw nila na malikot. Ikukulong nila kayo. Sige. Kukuhanin kayo ng kukuha ng papa. Sa likod na lang yung iba ate. Dito na sa likod yung iba na. Ayaw. Eh, may pupuntahan tayo. Ay. Ate, lukatan man.
Nooy muntin batang inaakay, inaalay ang Guys, sa lahat po na mag-avail ng promo namin, meron po kaming pa-free either sling bag, woman's bag, 3-in-1 na towel, ito po yun, at saka free mic. So, ayan, ang pinili ni ma'am na nagpa-surprise is yung towel. So, ayan, nanay, sa'yo yan. Nanay, picturean muna kita ha, bago tayo pumunta doon sa loob. Ngayon na namang sorpresa dito ako kubing. Wala tatay, subsubalit mo't kanot inararami jo idi kenyada iso nga kasi ta tanong urain niya nga ko maipakita dapat ti panagayat dakin niya yung aduwa kin ni nanay. At tapag ang sakit ano mo lang. Pakita taguntang tatay. Uy na, Ayan, sama kayo dali, sama kayo. gabi ay malamig. Mang inasal mamalakad daw utang mo nga mang inasal kinyata So guys, bago tayo ipasok muna natin itong mga handa ni nanay na iba para At kukumutan na pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Puyat, pagod, lungkot ay tiniin. Taka lang ngayon hangay tayo masitas. Kanta tayo kay Garod din nanay. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nanay, bago mo hipan, ano po muna ang wish mo? Oo, nanay, sarili mo Wish lang. mo nga, mahal mo ako nga. Nay, Siyempre, tatay, gipin na yun. So, ayan, bago ko ibigay ang mga sorpresa kay nanay, pwede pang hingian ko muna ng mensahe yung mga mahal niya sa buhay. Siyempre, unang-una na ikaw muna, tatay. Anong mensahe mo kay nanay? Ano kasi, sige, pagamkin ni nanay niya, wish mo kini nanay. ang wish ko lang kay Madam Wilma, sana abang buhay na nagkaganito na kahit 100 taon na Next, sige, babatang nanay, tanong mga isturbo. salamat sa mga anak ko na gumagawa ng ganito. Alay sa tayo ko mga anak ko ka. Nangagbalbalo niya, tatay niya. Salamat na Gaston. kasi ikupayo kanya may. Wala kami kasing nagkangkalon. Sige, kata lang si may baga. I love you, bakit? Kisman mo garot, tatay. Kisman mo garot, nga nanay. Winman! Okay, go. Kakakatawa tagisa ni mama ma. Tahu. Tagisa man. Oh, sige, chatin nyo raw. Oh, wala sana. Sige. Handa ka kakatawan, May sapay tatay ang kunahala, di picture. Ay, nga, nag-imas magtanan. Sana ako magmamahalan. Ayan. Asan si si Kimi-Kimi? Asan? Tita. Ay, siya ba yun?
Ma'am, message mo. Uy, no, iso di jayo. Ni Mambeng. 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 Ikaw mata ko. Ano na lang daw dyan. Ay, eto namin sana ngayon. Si Matet. Eto na rin. Ay, ikaw muna ate. Ikaw. Hindi. Dapat meron kang message yung ikaw na nandito presence. Dito ate, sa tabi. Ma, happy birthday. Salamat sa amin. Lakay din ni Papa. Salamat. Ikaw naman, Ading. Ako ka ba? Sino nga po? Sino nga po ang gusto magbigay? Daniel! Message. Daniel! Ay naka, ayaw. Ungarot, kahit happy birthday lang balong. Happy birthday daw, Mama Kit. Ayan. So, ikaw daw na. Ay, ate, ano ka na? Naman din lamang na nandito ka. Ito na ate. Dito ka sa tabi ni Tita Wilma. Sawandak talaga. Will. Kaya pagkangante. Yan, pakita ka dyan. Paano makita ba? Kasi nagkaputi puso mga madam. No, yati kahit mga ibagakin ni... Thank you. Pagpasensyahan nyo, itaray ko manay dyan masita silang dalawa. Sabay lang ko mata, madagdagan pa nga. Madagdagan pa, ato pa nga biyag te, agdanag kanyayo, ay apan kanyayo, tapos good health. Ay, thank you, ma'am. At tama na, ibasa sa gila. Meron pa. Dagi din nagpa-surprise ka. Alright. Ma'am. Pinterianang tigil. Kaya natulog ko. Itaray sa lahat ng masita sa ito. 3,000 years later. Nanay. Mama! Masakit ang ulo ko. Mama, masakit ang tiyan ko. Ma, nilalagnat ako. Ma, pagod na ako. Ma, inuupo ako. Ma, masakit yung puso ko. Haha, joke. Ma, masakit yung puso ko. Wala nang iba kundi ikaw lang, ma. Ikaw lang ang the best. Isang mahigpit na yakap mula sa inyo, mama, papa, ay okay na ako. Tanggal lahat ng sakit at hirap ko. Mahal na mahal ko kayo. Mama, apat na letra, katumbas ay apat na letra ng love. May papa ko, at pinoprotektahan kami magkakapatid, at may mama kami na superhero. Wala akong ibang tinatawag kundi yung pangalan mo. Wala naman kasing makakatumbas ng isang pagmamahal ng isang ina. Mula sa 9 na buwan sa sinapupulan mo at hanggang ngayong malalaki na kami, andyan ka pa rin para sa amin at sa mga apo ninyo. Mama ko na sobrang tapang harapin ang lahat ng problema. Si mama mula nung baby kami hanggang ngayon, siya ang doktor namin. Doktor kung may sakit at doktor minsan kung heartbroken. Hahaha. Si mama na sa panahon na susugatan kami, umiiyak kami at may sakit, andyan siya. Si mama na hugot namin ng lakas. Naragsak na kablaaw mama or mama Kay, naragsak na pa nagkasangay, ay ayatin mo yung kasilaw ni pagtagnan. Agyaman kami, unay amin niya kaimbag, ngayon pa ay mo, tinanong mo nga pamilya kayo. Madi ka man nga perfecto, ang daktul pa nagyaman mi nga sikatiin namin. Kita nga daw, sabi ko, mamama na marik ng tagpay so nga ragsak. Ado pa'y pinipiripon mi nga anak mo para kanyayo kini papa. Iso nga income karkararag kini ato, nga income na kayo pa ni papa, kaya dito kaya. Tatlo income pa'y may parig na, itibiyag nga pinipiripon mi para katakalo. Mama, agyaman kami di kinasingkot yung ni papa. Kasan naman kaado, kung kadadakkel, kinagbasa ko lang ni kada kayo. At na kayo lang tadi talikid kami nga mangsasarapa kanya. Madi, mas papangan, hindi nasaya at yung naganak kung bilang may nga tao. Madi man perfecto di pamilya tayo, magpapokon, may bagak nga, da kayo di ihempo mi nga kakasya. Di magkasirigat, kinka nagbadakkel da kami nga daan prinsipyo tibiyan.
Alan mga kasaman, bilang proud gap, kami nga mangilaad dito, nung kasalong na kayo, may patpatog tunay ayan daw. Diyos ni Mangdod, di karatgat ng biyagkag na na yung kanyayong ini Papa. Happy birthday, Mama. Sabay kumata na ragsakan ka di surprise speaking niya. Ma, I love you. Mama, Papa, I miss you so much from your bunso. At syempre, Ma'am, sa lahat po ng mga. So, ayan, Ma'am. Ano pong masasabi mo sa pa-surprise nila sa'yo ngayon? At ano ang mensahe mo para sa kanila? Ayan, Ma'am, nakakausap ko yata nila lahat. So, maririnig din nila at mapapanood po sa iyo. Maraming Hoy! Pangit ka nga. Salamat. So, ayan. Nanay, meron pa akong isang sorpresa para sa'yo. Pakikila mo ito. Nanay, silahin mo ito ha. Nanay, Nay, ano na yan? Wala ni Ma. It's a prank. Yaman kayo na. May ano tayo eh. Oo, pero ang nabasa ko kasi manigas. Baka ito. It's a prank. So, it's a prank pala yun. Anyway, ang pera. It's a prank. It's a prank. Atoy nanay, Jay Cardana. Puro red. Red na umaati ka ng pagmamahal. Kulay ng puso, di ba nanay? Ano? So ayan. Thank you. Tatay! Bilangin. Gatang mo siguro red horse niya. Ay, may isa. Very good, tatay. Very good. May talaan mo, tatang ko yung talaan mo. Kumita kayo ha. Nanay ka. Thank you. Kumita ka. Tatay, akbayang man ni nanay. Pakbay po kay nanay. Tatay mo, tanya mo. Ayan. Ay! Bumawi ka nanay ha. Bumawi ka tatangatawon. Ay, kasamat ka na ni nanay. Kayo'y matanda na't Ayan. Pakis mo ka na. Neng! Siksik mo na. Nakakbay niya ni tatay niya tagaya mga lalan niya. Oh, nakala 200 doon. So, ayan nag-truck. May karang tatay. Tanong, makapalang payumanan niya. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo. Wish muna natin kay nanay. It's a prank ulit. Ayan nanay. So, in behalf of surprise mag-deliver ko by Miss Maylin Palabay, we wish you all the best nanay. At sana po'y gabayan kayo palagi ni Lord. Bigyan ng malakas na pangangatawan at mahaba pang buhay para maalagaan pa ang mga apo. Kung ako lahat yan, nanataba kayong dalawa ni tatay. Siyempre, good health always. Lagi po kayong mag-iingat. Dahil ganito ang panahon natin. So, ayan nanay. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated ko kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So don't forget guys, every gising is a blessing. God bless everyone. Thank you. Salamat po nanay sa inyo. Thank you po. puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Good morning, Manang. Agyam-yamanak ta
dating aldaw ket isuti aldaw mo, aldaw iti panagkasangay mo, aldaw nga inaramid ni Apo Dios tapno makitam da ito'y kinapintas ti lubong. Nagyamyaman na tingkamanang ta yamyaman ti kinaimbag mo kanya, nagiti na itultulong niyo kanya kini manong rini. Always thankful and grateful dahil sika iti inted ni Apo Diyos nga manang ko. Happy birthday. God bless you always. Oray no kasto iti chimpo tayo na physically adayon tayo ti maysa ken maysa, but still I'm hoping and praying hindi tayo pababayaan ng Diyos. At salamat dahil dumtag dahil ito yung aldaw mo, aldaw iti panagkasangay mo, nagyaman ak kiniapo Diyos ta oray no kastoy nga naging nadayo tayo physically at daka dita nga naragsak at daka dita nga nasalunat. Be at peace always. Tapnuhang ka nga ma-high blood. Nanyaman na kita nga mangmangtad king ka iti sakit ti ulo, babang latan. Importante ada iti kapya ken talna dita pusong. Nagyamanak kini Apo Diyos ta ada kayo kini manong mangtultulong, mangsuporta. Lalo tatang awang mutan da mama kini papa pero yamanak happy birthday. Anadam ti bagim. Among baby ang tabagim. Be at peace always. Ito lang ti may bakman. I love you. Love you. Happy birthday.
Ipa